We love you, Bisaya Tuban! Pero mga Bisaya, mga turmi karon sa Canigao Island. Kauban ang mga friend o mga yagaw. Hey! What's up mga kabisaya? Sa pagsapit ng dilim, ako'y naghihintay pa rin sa iyong magang pagdating. Pagkat ako'y nababalisa kung di ka kapiling. Bawat sandali mahalaga sa atin, tulad ng ibong malaya ang pag-ibig natin, tulad ng langit na kay sarap marating ang bawat tibok ng puso. So karon mga kabisaya, hapit na karon sa Canigao Island. Halos na iabot na ta. Doon na naman kayo ang Canigao Island mga kabisaya. Then pasawop na po ng adlaw karon, sunset. Hapon namin ang larga karon. Kabisaya na ta karon sa Canigao Island ning dunggon ta oh. Ako mga kauban. Hi, unsay pangalan mo pre? Jake. Taga sa mga paring Jake? Manilo. Taga Manilo, Maasin, Southern Leyte mga kabisaya. Kani oh, kaya na-feature namin sa una sa akong vlog po kani sila akong mayagaw. Tapos karon ang atong mga kinasga oh, mga kabisaya. Karon ba sila abot? Ma'am, natay mga bisita po do. Mga taga-asa ko. Ay, mga sender di ay. Taga Matalom din kani pod na mga taga Matalom. Dino si pangalan mo? Pangalan. Ana, ikaw. An. Ikaw. Ha? Lazy Ann. Ikaw. Jenny Ann. So shout out mga bisita oh, from Maasin, Southern Leyte mga kabisaya. We love you, Bisaya Tuban! Dino, thank you so much. Thank you. Kuha, nagagaw. Sige ma'am, salamat. Thank you, Amping. Sa pagsapit ng dilim, Makasulti ka roon. Magtagay pa tayo ng mga ligot ha. Nay. Bagsak ko Jay. Isa pre. Up. Jake. Sa'yo na naman, German. Ang bato sa German nagkahinay. Oy, nagkahinay. Oh! Ang German dapat i-delete sa kuan. Ang tong hubog. Alam. Nay! Ang tong hubog. Lungsan. Hala. Ang taong hubog. Kain. Awa na tawa pa na tawa. Awa pa. Mataba. Uy, ako na ni pre. Uy, iyo sa pre. Baguhay pa ko pre. Imusa pre. Imusa, huy. Imusa. Para mga kabisaya, ayan niya paring Gilbert, brado. Sabahin mo na iyang MP. Tara, let's go. Kaya ang pareng kinakusgan. Ay! Kusgan na himazihon! Hoy, Badrik na. Tita Maria Jonah na coach na attach. Di na mag-ay. Shoot na abay. Kerset no attach. Actually, mga kabisaya, dili ko himinomon. Pero inom rin karon kaya makauban mo or mga kadusura. Hoy! Hoy! Ingon si kuan si kanang Sis, kinsa. Pakyaw. Kalyudi? Esko. Sige. To joins, tapos? Tujum! Wow! Masa, kaya. To, Sherman. Nga naman. Sige. Masa mo dyan? Tujok. Tujok.
Ikaw, pre. Isa yung presidente, pre. Isa yung presidente mo. Tawag-tawag na puno te. Isa yung presidente mo. Tujuk niya ka pero tujuk. Isa yung presidente. Tujuk sa puno. Ang presidente. Isa man. Bitrak. Kaya ba ko yung sa'yo presidente? Isa man. Andres Bonifacio. Uy. Sige, pre. Elevator line yung presidente. Emo. Emo, kisa man. Rock and roll. Rock and roll. BBM. BBM. Bongbong Marcos and Sara Duterte. Wow! Unity! Woohoo! Ikaw, pre. Ikaw. Kisa mo. Wow! Party! Woo! Aray! Wala mo kay Kulurum ko! Atay ko kululong! Uy! Lain na paspasa siya, pre! Jerman. Chairman ba, pre? Chairman sa, pre, Chairman sa... Ako yung numero, ako yung numero. Musta? Wah, kay baguhay pa kami yung BBM! Baguhay pa kami yung BBM! Hoy! Why lamin ang I change your mind because that... Umana. Yun siya. Uy, masabu. At ang pabigyan itong amigo nga si Pare Gilbert Ibrado. Sige. Pare, sa'yo yan. Alon, mga kabisiya. Sige, ibagay. Isa ako price, bro! 100%! BBM! BBM! Para sa bayan! Unit Team! Yung team. BBM and Sara Duterte! BBM! Bagong pinipilat. Bagong mukha! Oy! Naranasan mo na ba makalilong? Salita! Nakasuyok! Tujuk di May butang! Leko sa sibudok! Di siya. Alin nga, ipawala na! Pan! Hindi makitan! Gikan ko tuloy sa sibudok, YC, suyok na to. Yaw! Hello, host. Ako bahala! Sabi mo na! Ako drive! Ako drive! Potpot! Good morning. Hi, good morning. Psst. Hey. Oy. Hagba pa sila, hagba pa. Hagba pa sila mga kabisaya. Sorry. Yara mo ni lawas. Buat dyan eh. Lami baka niguan mo ni. Bintao diri karon. Halos siguro daghang mga dayo diri sa lain-lain yung mga town or mga lungsod diri sa may Matalom Leyte, mao nga mao ang Canigao Island mga kabisaya. Bisan tuod og bagyo tagikan nga mao ang bagyong ulit pero kanang tao diri. Ang itsura sa Canigao Island mga kabisaya medyo makita tong epekto ni bagyong ulit pero ayos kayo yapon kayo dagsag yapon sa mga turista mga kabisaya. Okay kayo. Parang kailan lang halos ako ay nagpalimos sa lansangan. Dahil sa inyo ang aking tiyan at ang bulsa'y nagkalaman. Kaya't itong awitin aking inaawit, nais ko kayong handugan. Tatanda at lilipas rin ako, ngunit merong awitin iiwanan sa inyo alaala. Dahil minsan tayo'y nagkasama. Please no, there's no need to complicate. All the time is yours, 'cause this is our fate, 'cause I'm yours. Do-do-do. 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 La-di-di.
be chill, but you're so hot that I melted. I fell right through the cracks, and I tried to get back. Before the cool done run out, I'll be giving it my best, and nothing's gonna stop me but divine intervention. I reckon it's again my turn to win some more, learn some, and I won't hesitate no more, no more. It cannot wait, 'cause I Boy Calvin. know- Hi, say hi. Sure. Sige, sige. Bye-bye. Ang mga kabisiya, mauli namin. So, maor to mga kabisiya. And amping tanan. And God bless. Bye-bye. Woohoo! Te esperaré.